ng tatay ko ang pagkababae ko. Gag siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jep's Secret File. Si Jep na nawala ng taong minamahal sa buhay. At ito yung klase ng pagkawala na hindi na niya mayayakap, mahagkan, mahahawakan ng kamay, makakausap ng personal ang taong mahal na mahal niya. Kinuha na ito ng poong may kapal. And hanggang ngayon, ay nangungulila pa rin siya sa pagkawala ng taong ito. Hindi niya makakalimutan si Shara at nagpapasalamat siya sa may kapal na binigyan siya ng pagkakataon na makilala at mahalin siya kahit sa saglit na panahon lang. Sabi nga nila, the people who love us and the people we love never really leave us. They will always stay in our hearts. Kaya sa mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions, ito po ang sabi ni Robert Jason Tirao. Nakakalungkot na kung sino pa yung totoong nagmamahal, sila pa yung nasasaktan. Pero ganun talaga, pakatatag lang sender at darating din yung panahon na magmamahal ka uli. Very hopeful yun yung darating yung panahon na magmamahal ko ulit. Naalala ko tuloy yung nakapanood kong vlog ni na ano nga pangalan ng kapatid ni Kong? Yung kapatid ni Kong TV. Junie Boy. Si Junie Boy tsaka si Vien. Tapos may lie detector test doon. Tapos yung tanong, kung mamamatay ako. Diba, maghanap ka ba ng iba? Parang may ganong tanong. Sige nga, try nyo yung tanongin yan sa mga partner ninyo. Kung mamamatay ako, tapos ikaw na naman iwan sa mundong to, anong gagawin mo? Magmamahal ka ba ng iba? Malamang sa malamang, sasagot ninyo, o yung isasagot ninyo yung sinagot ni Junie Boy. Si Junie Boy, mumultuhin ko kayo kung magmamahal ka ng iba. Pero yung sagot naman ni Vien, parang, I think, papayag ako na magmahal ka ng iba kasi kailangan mong alagaan. So, nakikita nyo po, parehas na nagmamahal. Magkaiba yung klase ng pamaraan ng pagmamahal, pero pagmamahal pa rin yun. Ano ba yung love para sa'yo? Ito ba yung klase ng pagmamahal na madamot? Ito ba yung klase ng pagmamahal na gusto mo inyo lang yung taong yun, na hindi na siya makahanap ng iba na dapat ikaw lang? Pero syempre, gusto mo pa rin na masaya siya. Pero syempre gusto mo na kayo yung magmahalan, na committed kayo hanggang dulo. Or yung klase ng pagmamahal na handang magparaya. Yung pag wala ako, gusto ko may mag-alaga sa'yo. Yung ganun. Alin ba dun yung klase ng pagmamahal na hinahangad mo? Parang sa secret file sender natin, parang gusto niya yung kay Junie Boy. Mamamatay ka, mamamatay din ako na ikaw lang ang nasa puso't isipan. Ganun. Pero syempre, hindi natin dapat i-close yung mga doors natin na posibleng mangyari na may darating or kapapanganak pa lang, diba, na sanggol. Tapos, yung pala yung true love mo, diba? Yung tipong 20 years old ka na, tapos siya 1 year old pa lang. Cradle snatcher pala ang loko. Charot, darot. Anyway, eto naman sabi ng kabisyo natin na si Jenard Cabrera. DJ Rocky, na-touch ako sa kwento, naiyak nga ako, sobrang solid ng kwento, tagos sa puso. Sana makatagpo rin ako ng ganyang klaseng pagmamahal, pero sana hindi muna ako mamatay. Oo, sana talaga, wag muna. Yung nandun ka na sa momentum na in love kayo sa isa't isa, tapos biglang boom, yung isa pala sa inyo mamamatay na maaga.
Imagine mo yung ganong klaseng love story. Yung tipong sobrang in love ninyo sa isa't isa. Yung tipong parang against all odds, against the world, or kahit hindi against the world, basta mahal na mahal nyo lang yung isa't isa. Kumbaga, master nyo yung isa't isa na alam ninyong mag-aaway kayo pero hindi kayo maghihiwalay. Yung ganong feeling. Tapos biglang boom, may dumating na challenge. Yung challenge na yun, may sakit pala yung isa. Malubang sakit. Hindi pa naman ito yung klase ng sakit na parang, nagka-sore eyes ka lang. Alam mo yun. Ito yung klase ng sakit na terminal illness. Yung tipong ikamamatay talaga, lalong-lalo na kung hirap sa pera. Or lalong-lalo na kung too late na nalalaman. Leukemia, ang hirap kalaban nun Or hindi naman siya dapat labanan. Pero hinaharap yun. At hindi naman siya dapat isipin na pangit na mayroon tayong ganito. Well, hindi masarap sa pakiramdam na may ganun kasi gagastos ka talaga. At mahihirapan ka. Pero naniniwala ako na wala Kapag oras mo na talaga. Yung kahit gaano pa karami yung pera mo. O kahit gaano pa kakakonti yung pera mo. Mas may advantage lang siguro yung ibang may pera kasi kaya nilang gumawa pa ng ibang mga paraan para madugtungan pa yung buhay nila. Pero, di ba napatunayan nga nitong nakaraang mga taon na money is not the solution for everything. Kahit yung mga diseases. Yes, it may be a way to extend life. Pero, hindi pa rin guaranteed na may pera ka, mabubuhay ka ng matagal. Sa ibang bansa, merong tinatawag na sa may technology silang ginagamit na mabubuhay, ganito, ganyan. Hindi po yun reincarnation na. Ano nang ang tawag dun sa ganun? Yung pine-preserve yung katawan mo. Tapos, parang possible na dumating yung time na magising ka doon. May mga ganong futuristic movies Pero, ginagawa na po yun sa ibang bansa. May nakita akong documentary na gano'n Nakalimutan ko lang yung title Nung nabaldado ako, parang ang dami ko napanood na gano'n. Sabi ko, ay, pwede pala yun. Gagastos ka ng milyon-milyon. Hindi po siya million pesos dollars po yung pinag-uusapan dito Gagastos ka ng millions of dollars. Tapos yung namayapa mong anak o kamag-anak o minamahal sa buhay, ipapasok mo siya sa isang capsule. Tapos, you'll never know kung kailan siya pwedeng magising or mabuhay or whatever. So, it's just a test. Ganun. So, yun. Wala lang. Napanood ko lang yun, Hindi po guni-guni yun, by the way. Anyway. Hi kay Jeff. Ayan. Sana hindi naman ikaw yun, Bernard Laureha says, kung sino pa yung tapat na totoo, sila pa yung naiiwan. Love is not based on outside looks, pero base sa damdamin at puso mo. Shoutout po sa Caliedo Elvis de Fides Miraples from Bernard Laureas. Ito si Bernard Laureas, mas sabog pa sa akin ngayong araw na ito. Akala ko ako lang yung may jet lag, diba? Akala mo naman ang layo ng pinuntahang bansa, no? Yes, kabisyo, Dirating ko lang kaninang madaling araw from Vietnam. Nagkaroon ng Vietnam War sa utak ko po ngayong araw na ito. Kaya sabog. Anyway, hi kay Charles Sancho. Sabi niya dito, gusto mong kalimutan kita sa panahong kailangan mo ako. Alam mo yung gusto kong sabihin, sus, gusto mo lang kasi mayaman ako. Ano? Charot with the rot. Pinapatawa ko lang kayo, but I'm so sorry for your loss, Sender. Mahirap mawala ng minamahal sa buhay. Life is short, habang nabubuhay pa tayo, piliin mo ako. Charot with harot. Yun lamang po, magta-twerk na po ako. Ewan ko rin dito kay Charles Sancho kung ano sinasabi din. Anyway, life is short. Matagal na natin napatunayan. Yung taong kausap mo ngayon, posibleng bukas, mamaya wala na siya. Kaya, again, hindi maganda na naglalagay tayo at nag-ipon tayo ng sama ng loob sa mga puso't isipan natin. Kasi whatever we feed in our hearts and in our minds, yun yung
aura natin, yun yung energy rin na ibibigay natin. At hindi magandang gawain yung ganun. Dahil nakakapangit po yun. So buti na lang ang ating secret file sender ay hindi nagpatalo sa kanyang struggle or sa kanyang challenges in life. Nagmahal pa rin siya ng nagmahal. Hindi naman niya iniwan yung si Shara sa buhay niya eh. Nirespeto niya yung kahilingan ni Shara na wag muna magpakita. At hindi naman niya sinisi yung sarili niya, in fairness naman sa kanya. So siguro ang lesson na lang talaga natin sa secret file na ito is magmahal lang ng magmahal. At kung magmamahal ka, tapat at totoo, at sana iisa lang yung taong mamahalin mo ha, romantically. Unless may usapan kayo na 3-3 pwede o kaya 5-5 go lang. At sa mga ganyang pagkakataon, syempre we respect the wishes of the person we love na alam nating hindi na magtatagal sa mundong ito. Pero kanya-kanya kasi ng paraan ng pagmamahal yan eh. Pag ako sinabihan ako na, hindi, ayaw na kita makita. Magpapakita pa ako lalo. Alam mo yun, titigasan ko ng ulo ko unless talaga sukang-suka siya sa akin as in nakaka-apekto na dun sa health or sa kung ano mang aspeto ng kanyang kalusugan. So, ganun. Pero hanggat kaya ko na maipadama sa tao na mahal ko siya, kahit na ayaw niya, didikit, magpapakita pa rin ako. Ganun. Not a selfish way of loving, but I know sometimes people, they don't mean what they say. Kapag may hinaharap lang sila na challenge sa buhay o kapag hurt sila or parang in pain sila, minsan meron talagang nasasabing hindi maganda eh. Lahat tayo. Ba't di ko sinama yung sarili ko sa they're in pain? Tayo, people in general, when we are in pain, we tend to project our pains to others. And we say things that we don't really mean. So, pang-unawa, number 1, isa yan sa mga pinakamahalagang trait para mas maunawaan natin, maintindihan, at mas mahalin natin ng tama yung mga taong nangangailangan ng aruga at pagmamahal. So, yun lang. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang sa kakalsadahan, 90.7 Long Radio. This is Jeff's Secret 5.